Mga sangkap, kailangan natin ng 3 malalaking patatas at babalatan muna natin to. Pag nabalatan na yung lahat, tapos hiwain natin ito into cubes. Sa isang pot na may tubig, ihalo natin yung ating hiniwang patatas. Takpan lang natin ito, tapos pakukuluan natin hanggang maging tender or smooth na yung ating potatoes. So, pag na-drain na yung ating patatas, saka natin i-transfer sa isang bowl. Gagamit tayo ng potato smashers o di kaya tinidor at imamash natin yung ating patatas para maging malambot siya at madali natin siyang mabilog. Karagdagang sangkap, kailangan din natin ng hiniwang sibuyas. Pwede kayong gumamit guys ng pulang sibuyas kung wala kayong white na sibuyas. Ihalo natin ito sa ating mixture. Maghihiwa din tayo ng 2 sili at sal, or kapag meron kayong large size na sili at sal, pwede na yon. So, imi-mince din natin siya at ihalo natin siya sa ating mixture. Kailangan din natin ng 5 bawang. Didikdikin na natin siya, tapos i-mince din natin siya. Or hihiwain natin siya ng pinong-pino. Kailangan din natin ng chives o di kaya dahon ng sibuyas kapag wala kayo nito. Hiwain din natin siya. Kailangan din natin ng 100 grams ng giniling na manok, isang itlog, tapos idadagdag natin ito sa ating mixture. Halo natin ng mabuti yung ating itlog, pati na yung ating karne ng manok. Bago natin idadagdag yung ating seasoning. Kailangan din natin ng 2 tablespoon ng cornstarch. Two to 3 teaspoon ng magic sarap o di kaya asin. So, adjust nyo lang yung seasoning nyo guys para hindi siya maalat o di kaya kulang sa lasa. Tapos magdadagdag din tayo ng 1 teaspoon ng paminta. Tapos ay mix natin siya ulit. Gamit yung ating kutsara, scoop lang natin siya. Tapos, ihulma natin siya ng pabilog. Kagaya nito. So, bite size lang yung laki ng ginawa natin guys. Hindi siya gaanong maliit, di naman siya gaanong malaki. Sakto lang siya. So, with this, nakagawa pala ako ng 27 bola-bola. At, sa isang pot naman, magdadagdag tayo ng mantika. Paiinitin lang natin ito. Pagkatapos ay i-fry natin yung ating potato balls.
Lulutuin natin siya guys ng 3 hanggang 5 minuto hanggang maging golden brown na siya, kagaya nito. At isa-isahin natin siyang kukunin. Drain natin siya. There you have it guys, ang ating potato balls. At para updated ka sa mga bagong videos, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel, kusinera.ph. At maraming salamat sa panonood!